Hello sa lahat. Magandang araw sa lahat. Ngayon, mag-unbox ako ng Inco Jigsaw 400 watts. Ang original price nito ay 1,400. Pero nabili ko lang siya ng 1,180 sa Shopee. May discount ako na 210 pesos at free shipping. Nice one, Shopee. Palakpakan natin. At meron din siyang free glue gun. Ang bait ng seller. Palakpakan din. Alin. Tapos meron siyang free blade. Tatlo. Yung ko din. Yung brown. Binili ko lang naman to kasi may gagawin ako dito sa bahay. Pang DIY lang din. Kaya okay na to. Sa ganda at bigat niya, mukha naman siyang heavy duty. At mukhang tatagal naman. Depende siguro sa paggamit. Kung ayaw mo naman masira ka agad, siguro wag mo na lang din gamitin. Sikipan mabuti. Siya adjustan ng power. Hello. Meron tayo ulit. Bubuksan. Mga maliliit na Inco products. Inco products. Screwdriver. Ayan siyang 2, 4, 6. Diyan natin itong screw.
cordless. Tip lang siya. Next, ito naman 100 pesos, 5 meters. Ito, hindi ko alam, 30 pesos na pa. $28. Ito pang ano, flap disk. Tara, labas tayo. Itatry natin yung jigsaw at yung ratchet screwdriver set. Ayan guys, ito naman try natin. At syempre, para masaya, slow mo natin. So, try naman natin kung kaya at mabilis lang makapagbaon ng screw. Try natin. Ito naman yung klase naman, manual naman. Manual. Mukhang okay naman at mabilis din gamitin itong ratchet screwdriver set. Thumbs up, Inco. Ikutin naman natin. Mabilis lang din siyang gamitin. Hanggang sa muli mga tropa at Repa Pips. Huwag kalimutan na mag-like kung nagustuhan niyo itong video. Kung hindi naman, huwag na lang mag-react. Mag-subscribe ka na lang kapatid. At i-hit ang notification bell para updated ka lagi sa susunod pang mga video namin. Salamat. Bye-bye.